Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang Explanation. I'm Teacher Maya at ito ang grammar knowledge na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kung paano gagamitin ang to, for, at so that para maka-express ng purpose. Makakapag-express tayo ng ating purpose gamit ang to plus base form of the verb. So magiging part ng infinitive form ang to buy, para bumili, to eat, para kumain. Pwede rin tayong gumamit ng for, nakapares ang noun o pronoun. For food, for you, para sa pagkain, para sa'yo, kung para saan or kung para kanino. Pwede rin masundan ang for ng ing form of the verb para ma-express ang purpose or gamit ng isang bagay. So, para saan ito or para sa ano gagamitin ito. Ang tray ay para pang serve ng food, for serving. Ang room ay para tulugan, for sleeping. No, ang function or gamit ng isang bagay. Pwede rin tayong gumamit ng so that to express purpose. At ang susunod nito ay dapat clause o yung may subject plus verb. Tapos yung verb niya mostly, meron siyang modals na can, could, be able to. Yung mga nagpapakita ng ability, yung kakayanan gawin ng isang bagay. Ang so that ay nagpapakita ng purpose para magawa ang isang bagay. I went out so that I could buy some food. She's going out so that she can buy some food. We are going out so that we will be able to buy some food. Usually, ginagamit rin ng so that sa clauses na negative ang structure or yung may mga not. I slept early so that my mother will not get angry. No? Para hindi ako mapagalitan. We left early so that we would not get stuck in traffic. I'll give her some flowers so that she won't get mad. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video nito, please share nyo naman sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!